Another day, another repair. Ang gagawin po natin ngayon ay Bose Revolve. At kinabit po natin sa ating charger meter at 43 milliamperes lang ang kanyang consumption at hindi po ito nagcha-charge. Binuksan po natin at nakita po natin na tutunaw na yung foam sa speaker wire na yun ang sanhi ng pagka-short ng mga ceramic capacitor sa ating charging circuit. At pinalitan po natin ang mga ceramic SMD capacitors. And then, tinest po natin ang voltage mula sa charger. Meron po tayong 5 volts doon sa current resistor. Pero doon sa DC-DC boost converter output na dapat is 8.25 volts ay wala po. So, kailangan po natin i-update ang firmware. Ngunit sabi ng Bose ay updated siya. Kaya hinak po natin ang firmware update. Yan, updating po. Ayan, wala na yung red light. Nag-yellow na, tapos nag-green. Bago yung battery. And 100% nang updated. Ito na, sir! Bose Revolve Plus! Okay na, sir! For me there is